여러분 안녕하세요. Good evening. 안녕하세요. Hi everyone. Good evening. Kamusta kayo? Ah, alright. So after our graduation last time, did everyone enjoy our class? Nag-enjoy po ba kayo? Kasi nung pagpasok ko sa Zoom natin, mga 700 plus ngayon, sabi ko nung si Surgeon umabot to, nag-unan pa sa Zoom. Sir, hindi ako makapasok ngayon. Wala nang nagrereklamo kahit di na kayo pumasok ng maga kasi maraming space dito sa Zoom natin. So, ayaw yata nila sa akin. Kasi nung ako na yung narinig nila, ay si Sir Joshua na yung magtuturo. Wala na sila. Anyway, happy to see you everyone. So, are you all doing well? If you are doing well, can you make a heart sign? Ayan, okay. Si Tiffany sabi niya hindi daw kasi ewan ko kung bakit kaya ang hirap mag-heart sign. Before I start, I would like to greet everyone. Annyeong, annyeong, and then another greeting is 안녕하세요, 안녕하세요. And then lastly, we have 안녕하십니까. Okay, anyone who heard 안녕하십니까? Sino bang nakarinig sa inyo? 안녕하십니까? Ayun. Meron, narinig niyo na. Pero yung madalas nating naririnig, 안녕하세요, di ba? Okay. Teka lang. Alam niyo ba, nakikita ko lahat ng mga mukha ninyo. Kaya kahit di kayo makapagsalita, just make your reaction. Kasi, di ba, pagka nasa Zoom tayo, feeling natin talaga nasa class tayo. Okay. So, merong iba naka-ready yung mga notes. Yung iba naka-ready yung, ano ba yung inumin ninyo? Kape, gatas, tubig, or energizer. Okay. So, we have tatlo po yung binanggit ko ngayon, di ba? The first one is 안녕. Alright. So, let's try. If I greet you, try to greet me, okay? 안녕. Okay. Yung iba, wala lang. So, parang hindi ako welcome, no? Ako na nga yung teacher, hindi pa ako welcome sa inyo. Sa 안녕. Alright. Sabi ko, ganito, meron namang iba. Dapat ganito, same tayo. Ano yan, bakit ganyan? Dapat ganito, okay. Sa 안녕. So you have to do the same, okay? If I do with both hands, 안녕. Alright. Pero when we greet in a formal way, 안녕하세요. Okay. Akala na marami, sikreto lang natin to. Akala na marami yung mga Koreano, polite. Kasi nakikita nila pagka nagbabow down sila, diba? 안녕하세요, 안녕하세요. Hanggang doon lang sila polite. 안녕하세요, wala na pagkatapos doon. And then third, we have 안녕하십니까. Okay. 안녕하십니까. Okay. Kailan ba natin ginagamit tong tatlong na to and why I mentioned these three? Kasi, di ba nasa intermediate class na po tayo? Okay, for your information, we are now in intermediate class. Paksu! Right. Di ba kayo excited? Parang napaka-seryoso ng mga mukha ninyo ha. Okay, so we are now in our intermediate class. Paksu! Yung ibang batch dati, from basic nung nag-intermediate na, yung background nila, ano yun, congratulations, tapos naka-ready pa yung chicken, yung Jollibee, yung McDo. Nagpa-party-party rin ba kayo kasi graduate na kayo tapos nasa intermediate na kayo eh. Moving on, okay, di ba? So, tatlo po yung binanggit ko ngayon. 안녕, 안녕하세요, 안녕하십니까. Now, it is very important for us, napaka-importante, para po sa atin maintindihan tong tatlong ito. Kasi di ba sa atin, sa Philippines, when we greet, English-Tagalog medyo halo-halo na, di ba? Hello! Ano yan? Paano sa Tagalog?
magandang umaga po, magandang hapon po, magandang araw po. Yung iba, maganda lang. Magandang araw po. Okay. Mano po. Pero sa Korea, iba-iba po yung expression na ginagamit natin. Bakit? Kaya, we have to understand why. Pagka naintindihan natin yung culture and the history, mas magiging madali sa atin yung pag-aaral ng intermediate. Naintindihan po ba yun? So, ngayon, di ba nung nag-basic tayo, ano yan, parang basic knowledge natin. Kumbaga yan yung foundation natin, no? Hindi yung nilalagay sa mukha ninyo, ha? Yung foundation natin, kumbaga yan yung pinaka-basic knowledge natin, okay? Para makapagsalita tayo sa Korean, makapagsulat tayo sa Korean, alright? So, going back to sa tatlong binanggit ko, bakit tatlo? Pero pare-pares yung ibig sabihin doon. So, yung anyong, yung unang binanggit natin, para sa mga friends, okay? So, everyone, are we all friends? Friend ba tayo? Or feeling friend? Friend lang. Pwede makipag-friend. Pwede naman. Tapos yung next question. May jowa ka na ba? Hanggang friend lang. Okay. So, for our friends, we use anyong, right? Pero sa mga hindi po natin kilala or sa mga mas nakakatanda sa atin, ginagamit natin yung 안녕하세요. Okay? What about yung third one? 안녕하십니까? Para saan yun? Sino nakakalam? Wala? Any idea? Okay, sabi ni si posting, anong pangalan? Nakita ko lang yung posting, nagtaas ng kamay. Si Com post, nakasalamin yung picture. Nag-close camera, hindi ko na makita. Okay. Para saan yung pangatlo? Sa yung 안녕하십니까? Meron tayong iba't ibang level. So, first level, second level. Yung pinakamataas na level is 안녕하십니까? So, if you notice, if you're introducing yourself in many people or in a formal occasion, they don't say 안녕하세요. Kunyari marami yung mga viewers. Kunyari nasa class tayo. Sasabihin ko sa inyo, 안녕하십니까? Rather than 안녕하세요. Okay? So, para mas maintindihan po natin yan, in our Korean culture or language, kahit na pare-pares lang yung mga meaning, pero iba-iba yung paggamit. It's because kasama po siya sa culture. So, hindi ibig sabihin, porket formal, lagi merong 안녕하세요, 뭐뭐요. Di ba, lagi tayong merong 여보세요, 밥 먹었어요, 뭐뭐 했어요. Hindi ibig sabihin ng lahat ng yo formal na yun. Okay? And then, hindi ibig sabihin ng lahat ng nasa formal, yun po yung ginagamit natin. So, this is more on understanding about the culture and the history. Alright? And then, explain ko po sa inyo yung magiging flow ng class natin. Okay? Gusto niyo po ba malaman yung magiging flow ng class natin? Kasi, I already prepared my whiteboard. So, sa umpisa, gagamit tayo ng whiteboard. Okay? So, kung kay Sir Jim, malaki yung whiteboard niya, di ba? Sa akin, meron din ako malaki. Pero, gusto ko yung nakikita ko rin. Nakikita niyo rin naman, di ba? So, first, every time that we're going to have our class, I'll be including history and culture. Okay. So, short. Kasi, hindi language lang tapos okay na. Dapat alam din natin yung history, yung background, yung culture. Okay. Alam niyo dati, ewan ko ngayon, sa Korea, natry niyo na bang manligaw? Or nanligaw lang? Ang ibig sabihin yun, di ba? Sa Korea, pagka manliligaw, ngayon, hindi ngayon dati. Kailangan pupunta ka dun sa bahay, tapos
Hindi dinadaan sa pera-pera, dinadaan talaga sa effort. So ipapakita mo talaga na you are loyal and faithful. So pagdating sa bahay, tutulungan si nanay, mga gawaing bahay. Ganun din ba sa Pilipinas? Ano bang ginagawa ngayon? Siyempre, hindi ko updated, mga single kayo eh. Baka wala na akong attend next week. Pero totoo naman, di ba? Bakit may jowa kayo? Wala kayo, di ba? Kaya nga dito kayo eh. Okay, mag-alala, wala din naman akong jowa. So, lahat tayo okay. So, kaya tayo nagtitipon dito, mga single-single, okay? Anyway, why am I speaking this is, pagka gusto mo yung isang tao, di ba, you're going to show all of your interests. So, tutulungan mo siya, alamin mo yung background, alamin mo yung history. You are going to learn everything about her or everything about him. Ngayon, stock na lang. Alam nyo na lahat ng mga history, di ba? Kaya pala bago pa lang ako dumating dito, alam nyo na yung history ko eh. Ay, hindi naman, no? Wala naman yata nag-stock sa akin eh. So, the same thing, learning a language. Bakit ba kayo nag-aaral? Feeling ko hindi dahil sa language. Because you love the food, you love the, ano ba yung mga K-pop, you love Korea, you want to be in Korea, or you want to work in Korea, you want to study in Korea. Lahat tayo, meron tayo kanya-kanya mga dahilan, or meron tayo mga kanya-kanyang gusto kung bakit tayo nag-aaral ng language. So language is only a factor for us to love something. But learning a language itself is not enough. Okay? Naintindihan niyo po ba? That's why, lahat po tayo para 3-in-1, complete package. I'll be sharing history and culture. And, bakit mayaman yung Korea? Bakit mahunlad yung Korea? Okay. Kahit yung mga iba, hindi naman tayo talagang yung class na dating na meron tayong history, meron tayong grammar, hindi ganun na. Kumbaga, casual class lang. Pero para maintindihan nyo ng mas malalim, mas mainam, okay? So I'll be sharing everything that I know. Okay? Okay. Sa Korea is, okay, ganito. Pero nalaman ko sa Philippines, okay, pagka ganito naman, hindi na okay. Pera, you know? Okay. Money, okay. So I'll be sharing about the history and language, and then we'll be learning 4 things when it comes to grammar. First one, repeat after me, reading. So meron po tayong pag-aaralan na reading. Bakit? Kasi marunong na ba tayo ng yung mga Korean alphabet? Okay na? Lahat. Kasi pagka hindi nyo pa alam yan, you'll be having a hard time to learn from me. Okay? So, at least alam natin kung paano magbasa. So, memorize na po ba natin yung mga Korean characters, everyone? Memorize ko na. Ako hindi ko pa memorize. Pero pa ba? Kung meron man doon, ewan ko sa'yo, bahala ka na sa buhay mo, hindi tayo bati. Pero, kailangan po natin malaman yun. It is a must. Okay? And then, second one is, our first one is reading. So, we are going to practice how we are going to read a sentence. Okay? Second one is, pag-aaralan po natin yung, kanina reading, ngayon naman is speaking. So, although I cannot check one by one if you are following well, but you can hear exactly. Hindi naman po ganong kagandahan yung pronunciation ko, but for sure, mas maganda pa rin naman yung pronunciation ko compare sa'yo. Tama ba? So, kasi ako, native pa rin, although lumaki sa Philippines, but I have the Korean accent, right? So, I'll do my best to pronounce words, sentences, and then you will be repeating after me. So we'll be learning reading and then speaking. Third one is listening.
So parang magkasabay na rin yung speaking and listening, because when you are going to speak, you should be able to listen first. So try. Sample natin. 배고파. 배고파. Okay, it's very easy, right? So I'll give you hint. 배 is 찬. 배. Okay. So 배고파. 고파 is hungry. 배 is 찬. In our Korean language, it's very easy. Kung nahihirapan kayo, ibig sabihin, hindi nyo pa nahanap yung daan kung paano nyo malaman ng madali. Okay? So I'll let you know how easy it is. So, 배고파 is gutom. From the word 배, 찬, di ba? So another word, 배꼽. 배꼽 is, ano yun? Di ba sa tiyan may butas tayo? Ano yung pangalan nun? Di ba yung, ano, someone can, nakalimutan ko yung word. Pwedeng i-comment, ano sana. Yung sa tiyan natin, di ba may konting bilog maliit? May pwede mag-comment. Naka-block ba yung comment natin? Hindi kayo makapag-comment. Open natin yung comment, please, so that we can interact with each other. Yan. Pusod. Pusod, okay. Isa lang, okay na. Ang dami naman nag-message. So, pusod. Pekop. From the word pe. Kop. Yung butas dito. Okay? And then, pebullo. Pullo is lumaki na. Pullo. Yun yung ibig sabihin eh. So, pe, pullo. Sometimes, sinasabi namin sa mga buntis, di ba malaki yung mga tiyan ng mga buntis? Oh, pe 불렀네. pe 불렀네. Lumaki yung tiyan mo ah. Pe 불러. Busog na ako. Pullo, lumaki, di ba? So, it's the same expression. Pagka lumaki yung tiyan mo, ibig sabihin, napuno na yung tiyan mo, busog ka na. So, 배불러. 배, 살. 살 is flesh, laman. So, 뱃살, ano yun? Taba. 배, taba sa tiyan. Ano yun? Bilbil. Okay. So, meron kang 뱃살? So, na-connect ba yung mga words? Very easy, right? From the word sal, bakit bilbil, taba, laman? Yung favorite food nyo, 삼겹살, 뱃살, 삼겹살, 새살. Ano yung sal? Okay? So, 삼 is tree, 겹 is layer, 살 is taba. So, when you connect words, you can find, Korean language is very easy. Okay? So, naintindihan niyo po ba? So, we'll be learning reading, speaking, listening, and writing. Okay? So, na-excite na po ba kayo mag-start yung class natin? When it comes to writing, I'll be letting you to write yung mga naging vocabulary natin or expression natin, and you'll be uploading or post it in our group page. Okay. So, I'll be giving you tips. Hindi yung tips na binabigay dun sa restaurant pagkatapos kumain na. Wala akong ganun pang tips. Tips na, ano ba yun? Parang advice or guide for you to be able to learn very easy and fast. Okay, right after our class, alam ko marami kayong ginagawa, busy kayo, ano kayo, okay? Gutom kayo, di ba? Pero, yung mga pinag-aaralan natin, we have to apply right away. Which means, kunyari meron tayong mga vocabulary, you have to write it down. Okay? So rather than to memorize or repeat 10 times, anyang, rather than that, mas mabilis at maganda yung isang sulat ng anyong. Get you? I get.
So I have my notes here. So whenever I listen, I'm having my class, I'm having my meeting, I'm writing it down. So are you also taking notes? Not only in our Korean class when you're having your class in your school, in your work, di ba merong mga nagme-minutes, magta-take note para maalala natin. Kasi when we just repeat words, nakakalimutan natin eh. Yung utang nga eh, kinakalimutan yun eh. Yung Korean class pa kaya. Di ba? Yung utang kahit ulit-ulitin mo ng 10 beses, o yung utang mo bes, o yung ano mo yung utang mo ganyan. Eh isang taon nang lumipas eh nakakalimutan na. Kaya kailangan nating isulat. Okay? Naintindihan po ba? So after that, we'll be learning how to construct sentence. Okay? Nag-construction na ba kayo? Construct. Ako kasi nagko-construction ako eh. Mukhang professional yung dating. Pero yung totoo is, tagabuhat lang ng mga semento at saka mga hollow blocks yung trabaho ko eh. So, construction. When we say construction, you are building something, right? Building house, building something. Yeah, how to build Korean sentence. Now you know how to write. You know how to speak. Alam na natin yung mga Korean characters. Yung Korean characters na alam nyo kahit umabot tayo sa advance, umabot tayo sa after ng isang taon, hindi pwedeng mawala yung Korean characters natin. And then one more thing is, you should not read any Korean characters with romanization. So as much as possible in my class, or in my YouTube, or sa mga content na in-upload natin, I don't want to write any subtitle that has romanization. So for example, 안녕하세요 that is written in English romanization, 안녕하세요. You know why? Kasi masasanay tayo na hindi tumitingin sa Korean characters. Nasasanay tayo tumingin sa English characters. Hindi nahasa yung utak natin. Ano yun? Sayang yung effort mo. Sayang yung oras mo. Di ba? So, dun sa mga mahilig manood ng Korean drama, taas yung kamay. Okay. Sa umpisa, mahirap intindihan pagka walang subtitle, di ba? Pero try ninyo minsan wala ding subtitle. Papasok at papasok sa tenga ninyo yung mga Korean words. Ako rin kasi, before I learned Korean language, nauna ako matuto ng English, Filipino, and Kapampangan. Taga Pampanga po ko yun. So, Korean language was my last language. Pero, as I was keep listening, listen and listen and listen, unti-unti naintindihan ko na eh. You know how long does it take para ma-memorize nyo or masanay yung tenga ninyo? Okay, when you are, okay, anyone here who loves dancing? Alright, dancing, okay. So minsan, dance party ba yun? Pagka nag-open ng music, kung sino yung mas spotlight, sasayaw-sayaw. Gusto niyo ba yung ganun? Parang mahilig yata kayo sa mga disco-disco. Kasi di ba sa disco, yung DJ pagka nag-play ng music, minsan nagbabago yung music, di ba? Pagka nagbago, magbabago din yung mga dance step ninyo. Yung mga nakasmile siguro nakaka-relate kayo. Mga hindi, siguro yung alam lang is yung bahay lang at saka school lang. Wala pang ginawa sa mundo. Ano yung mga sobrang inosente. Kaya wag kayo sana ma-influence ko kasi dati yun, pero hindi na ngayon. Anyway, when it comes to dancing, when it comes to singing, you know, when you dance or to learn something dance step, kailangan ma-memorize mo yung step. You have to listen to the music. You have to listen to the beat. You have to watch many times para masanay ka, right? When it comes to singing, you have to practice the notes. You have to practice the pitch. You have to practice yung ano ba yan, lyrics and everything, right? The same thing in our Korean class. You have to practice it in different ways. Pero kung nasasanay tayo sa mga vocabulary, romanization, hindi tayo masasanay. Okay? Yung mga baby, sino pa yung may baby? Yung literal na baby ay hindi yung mga baby na mga tinatawag ninyo. Wala naman kayong ganong baby. Yung baby na malit na baby, wala ba? Wala bang may baby sa inyo? Yung baby, alam niyo kung ano yung una niyang
pinaka na nauna niyang natututunan is 엄마. Sa Korea yun ewan ko sa Philippines. Kasi yung laging kasama ng baby is yung nanay. 엄마, 엄마, 엄마. Right? So more than 3,000 times after you listen the word 엄마, that is the time that she can speak that word. So, sino po dito nakakilala kay Helen Keller? Have you heard about the story of Helen Keller? Di ba yung una niya na to, water? So, pinapractice niya, okay, this is water, water, water. Keep saying, tapos pinapahawak niya yung tubig, right? So, the same thing. The reason why I'm sharing about this is, bago po tayo magsimula, kailangan natin malaman yan. Okay? Ang haba ng intro natin, no? Pero nag-enjoy ba kayo? So, rate. We have 5 fingers, right? So, 1, 2, 3, 4, 5. 1 is the least. 5 is the highest points. Okay, pwede nyo po bang i-rate yung first class and introduction of our class? Ready? 1, 2, 3. Certified mga bolero at bolera kayo talaga. Halatang halata, hindi naman kayo nag-enjoy. 5-5 kayo dyan, ha? Pero yung totoo, sa atin lang naman. Hindi naman ako magnilibre ng McDo, pero masaya na ako sa 5. So, can we start? Can we start? Are you ready? So, construction ng sentence. After we practice the 4 pattern, construction ng sentence, and then meron tayong mga, ano ba yun? Grammar, word order, yung pagkakasunod-sunod. Okay. So, kunyari sa bahay, pagkakakain. Alam nyo ba, may pagkakasunod-sunod din sa pagkain. In one family, hindi pwede mauna yung anak o si nanay or si naman. Lahat nakaupo sa table. Hindi pwedeng hawakan yung kutsara, hindi pwedeng hawakan yung chopstick. Pagka dumating na si tatay, doon na magsisimula gagalaw. Tapos yung unang subo, dapat si tatay. Alam niyo ba yun? So may pagkakasunod-sunod. Di ba sa atin sa Philippines, basta pag kami pagkain, okay, Cora, kung sino na yung unang nagutom, siya na yung unang kakain. Basta ready na yung pagkain, nasayang na yung kanin, meron ng ulam, okay, Gora, tapos kakain na. Bahala na yung mga mahuli dyan, wala na akong pakialam, basta ako mabusog ako. Ganun ba kayo? Para sa Korea, alam niyo, merong pagkakasunod-sunod eh. So dapat, kahit nagutom ka, tapos may exam ka, may ginagawa ka, hindi pwede. Dapat hintayin si tatay. Ewan ko kung meron pa rin ganun, pero yun po yung culture. Okay? So, okay? Okay? So, I'll try my best to maximize our time. Hindi naman po ako mabilis magturo, mabilis magsalita, pero I want to maximize our time. So every time that we're having our class, please listen attentively because I'm not going to repeat it twice, only once. Okay, so I prepared my PPT here before we begin because this is very, very important for everyone. Let's see. Nakita niyo ba yung nasa screen? So, do you know this country? Actually, there is a video clip na ipapakita ko sana kasi naka-Korean. Kaya baka hindi kayo mag-enjoy. So, explain ko na lang. Lahat tayo, alam natin pagka sinabi natin Korea, what comes into your mind ay K-pop, ay mayaman, ay ano yan, ay ganyan yan. Tama ba? Ngayon, walang kahit sino man tao sa atin na hindi gusto pumunta ng Korea. Di ba pagka tinanong, saan mo gusto pumunta? Korea. Korea. Di ba? Dati, pagka tinatanong yung mga inchik, di ba? Ang alam nyo lang salita, inchik hapon. Walang nakakalam ng Koreano eh. Kaya yung unang dating ko sa Pilipinas, walang may gusto sa akin. Syempre ngayon, wala pa rin may gusto sa akin. Dati, yung ibig sabihin ng gusto ko is, they don't care about, di ba ngayon, pagka may gumaan na Korea, ay, Koreano, ay kuya, anong number mo? Ewan ko kung gano'n. Pero, di ba pagka nakakita kayo ng Koreano, parang you feel amazed, why am I Korean? And you want to be friend with him, close with him. Hindi ba? Or pagka may dumaan na Korean, Koreano, sige, wala akong pakialam dyan. Hindi naman K-pop yan. Pero based on my observation lang nowadays, di ba? Pagka may mga Korean, they are very happy seeing Koreans around them, surrounds them. So,
Yung unang tanong nila dati, "Kuya ano ka, Inchik?" "Ay hindi." "Ano ka, Hapon?" "And ano ka?" So, siyempre tao ako. "Pero ano ka, anong lahi ka?" Pagka sinabi ko Koreano, "Ano yun?" Gano'n sila, eh. That is their first impression. But right now, when you see white, Southeast Asian na white, ano yung unang tinatanong niyo? "Ano ka? Koreano ka ba?" 'Di ba? Wala ng Japanese, wala ng Chinese, wala ng ano. 'Di ba una na dumarating sa atin Koreano, 'di ba? Pero meron pong history yan. Merong pinagsimulan, merong pinanggalingan. Pero yung alam lang natin is yung nakikita natin ngayon. Everyone, don't look if what is Korea now. Let us see how was Korea before. Kasi yun yung importante, yung simula. Kung paano nagsimula, bakit naging mayaman, bakit naging maunlad, bakit naging sikat. Hindi ba kayo interested? Kunyari, yung BTS, bakit sila sumikat? Bakit gusto ng maraming tao? 'Di ba? Bakit yung naglabas na sila ng music video, lahat ng mga tao dun na nagtitipon? Bakit gano'n? Yung alam lang natin, yung nakikita natin ngayon, but we are not interested of what is there before story, yung behind story. So, okay lang ba na i-explain ko sa inyo yung behind story kung bakit ngayon yung bansang Korea mayaman, maunlad, sikat, at gusto ng karamihang mga tao? Okay po ba yun? So, if you are ready, let's go to the journey of history of Korea. Baksu! Okay. So, let's see. Ito po yung Malacanang ng Korea. Bakit ganyan yung mga facial expression ninyo? Parang hindi mo kaya eh. Ang tawag namin sa Malacanang ng Korea is Blue House. Okay. Sa Amerika, White House. Sa Philippines, anong house? Ibang term, Malacanang, okay? Pero tingnan niyo yung itsura niya. Di ba pagkasanabi natin White House, Blue House, Malacanang, yun yung bahay ng presidente. Bahay ng pinakamataas na tao. Pero tingnan niyo yung itsura. Anong itsura? Itsurang, itsura nyo? Hindi. Itsurang, di ba? Wasak na bagsak na. Bakit ganun? Because way back, 1950, alam niyo ba yung Korea na colonized ng mga Japanese? We are colonized for 36 years. Medyo hanggang ngayon, marami pong mga Koreano, dinadamdam pa rin yung pagiging colonized nila. Sino dito yung nakarinig nung last year na nagkaroon ng issue about dun sa cancel Korea? Meron ba nakakaalam? Okay. Kasi meron sila nakitang isang flag na kamukha nung dating flag na ginamit ng mga Japanese when they colonized Korea. Pero ngayon, di ba, nagbago na. Every time they see Japanese, every time they see flag of Japanese, they remember yung sakit. Pero yung iba, kami rin, na-colonize din kami. Kami din. Kasi yung history ng Korea, very short. Hanggang ngayon, kasi 1950, anong year ngayon? 2021, di ba? So, almost ilang years na, 70, 80 years ago na, di ba? So, meron pa rin ngayon na buhay na nakaranas ng sobrang sakit yung pagiging colonized ng mga Korean. Naiintindihan niyo po ba? Kaya hanggang ngayon, alam niyo yung Uniqlo? Ayaw ng mga Koreano yung Uniqlo eh. Kaya pagka maganda yung damit, siyempre, baka mayari ako, sinasabi ko hindi maganda yung Uniqlo. Maganda yung Uniqlo. Gusto niya ba yung Uniqlo? Pero yung mga Koreano, ayaw nila. Hindi dahil sa ayaw nila yung damit. Ayaw nila yung brand kasi galing sa Japan eh. No? Tapos pagka nakakilala sila mga Japanese restaurant, ayaw nila kahit masarap yung noodles. Di ba? Alam niya ba yung ramen at saka ramyun, magkaiba yun? Ramen, Japanese noodle. Ramen, Korean noodles. Gets niya ba? Siyempre, hindi naman lahat ng mga tao. Ilan lang na meron pa rin mga tao na hindi makamag-move on, nasaktan na nga, tapos hanggang ngayon dinadamdam pa rin yung sakit. Kaya pagka binabahalikan nila yung nakaraan, anong nararamdaman? Yung mga sakit na pinagdaanan nila, ay, inaway ako ni Beshi. Hindi po yun yung nakaraan dun sa history ng Korea, okay? Nagigets niyo po ba? So this was how
yung mukha ng Korea. That was 1950 to 1953. Mukhang hindi importante yung taon, no? Pero importante yan. Yung anniversary nyo, monthsary nyo, minamemorize nyo nga eh. Ito pa nga, hindi nyo mamemorize siya. 1950 to 1953. Makinig kayo na mabuti kasi may quiz tayo pagkatapos. Wala, magka-finals pa lang kami tapos may quiz pa dito. Kakatapos na ng bakasyon namin tapos may quiz na naman. Grabe naman to, hindi na ako magka-Korean class. Sa 1950 to 1953, ilang taon? For 3 years, yung gera ng mga Korea. Sa tingnan po natin yung itsura. 1953 to 1953, ilang tao yung namatay? 300만. 300만 is 3 million na tao. Okay? Grabe, no? Siyempre, hindi sa isang bagsakan namatay 3 million. During the war, during ng 1950 to 1953. Okay? And then, yung per capita income, ibig sabihin, yung kita ng buong mamamayan, buong tao dun sa Korea is, ng 1960 is $79. Isipin nyo, sobrang kawawa, no? $80, magkano yun sa peso? Hindi man abot ng 4,000 pesos. Kawawa, hindi. So, are you not curious or interested? Paano naging maunlad yung Korea ng ganito? Ganyan yung Korea dati. Okay? So, look at them. Hindi ko alam kung nakita na kayo ng ganyang itsura sa mga Korean drama. No? Tingnan yung mga itsura nila. Yung pangarap namin dati, mga Koreano, sana makakain kami. Kasi ang daming namamatay dahil sa walang pagkain, namamatay dahil sa lamig. And their dream is, I hope I can live tomorrow. Tayo, everyday, nabubuhay tayo. Have you ever think to yourself na, sana bukas mabuhay din ako? No, right? So try to think, yung hirap, okay, para mas madamang-dama natin or maramdaman natin yung sitwasyon. No? Isipin natin, time machine, going back to 1950 sa Korea. Okay, isipin nyo na nasa Korea kayo, ha? Isipin ninyo, kayo yung nasa panahon na to. Tapos yung pangarap ninyo, ay sana bukas mabuhay din ako. Di ba? So, let's try to imagine yung bahay ng mga Korea. Yung damit nila, same pa rin na evolve lang konti. Anong tawag dyan? Hanbok. Okay. Hanbok pa rin yan. Pero na-modernize na ngayon, di ba? Medyo colorful. Yan. Up here, that was Korea way back 1950. So, syempre ako, hindi ko naabutan. Pero sa akin, wala pong Koreano na hindi nakakalam ng ganong history. Kasi ang lapit lang eh. Even my parents, alam nila kung gaano kahirap. No? Pero, even General MacArthur, kilala niyo si General MacArthur? Sikat sa Philippines o hindi? Sikat. Sikat o hindi? Sa Korea din, sobrang sikat. Pero alam niya siya mismo, sabi niya, even it takes 100 years. How many years? 100 years. Hindi daw pwede mag-recover yung Korea. Alam niyo bakit? Kasi wala kayong makikita sa Korea, puro patag. Walang mga building. Dahil sa gera, nawasak lahat eh. But, try to see the next picture. After 50 years, yung Korea ay naging $28,000 yung GDP. Kanina, $80, $79, di ba? So, ilang times? Try to calculate. Mahina ba kayo sa math? Parehas tayo, mahina din ako sa math. So, ilabas na yung mga calculator. So, anyway, ang laki ng itinaas, di ba? And then, yung bansang Korea is isa po sa pinakamalakas, strongest economy, tapos isa sa pinakamayaman. Ang liit-liit lang ng Korea. Paano nangyari yun? Okay. Paano yung Korea naging mayaman? Di ba lahat tayo, pangarap natin, ay sana
maging mayaman din ako. Ay, sana maging successful din ako. Try to think, yung Korea nga, buong bansa sobrang hirap ngayon, naging mayaman na. Kahit yung pulubi, naka-wifi, naka-smartphone. Ngayon, dito lang ako nakita sa Korea na pulubi na hindi na mamalimos. Kasi lahat sila supported eh. May bahay, may ano. Binibigyan na nga ng bahay, ayaw pa tumira doon sa bahay. Pupunta pa doon sa mga internet cafe tapos naging-games pa. No, walang ganong walang ganong pulubi, no. Hindi na sila pulubi. So paano 'yon? Paano nangyari ng ganyan? That is every people who they want to know but they are not interested. So right now, I'll be explaining how. Okay? So, ayan, yan yung Seoul. Ito po yung isa sa pinakamahabang bridge. Gusto niyo pumunta sa Korea, no? Pagka pumunta kayo ng Korea, of course, pagka mag-match yung time natin, okay, pagka nasa Korea ako, I'll be your tour guide. Kasi nasa Incheon po ako, malapit po ako sa airport. So, from the airport, papuntang, kahit dito lang sa Incheon, ang daming pwedeng mapuntahan. Tapos sa Seoul, alright? So, how did Korea end its poverty? Diba lahat tayo gusto natin matapos na yung hirap, matapos na yung corruption, matapos na yung problema, pero paano? Yun yung hindi natin alam eh. So, I'm drinking right now coffee. Korea is third in exporting coffee sa buong mundo. But do you know, si Korea, they are not producing coffee. Isn't it amazing? Wala silang kape pero top 3 sila. Ang galing, di ba? Tapos, first in exporting petroleum. Ito yung mas matindi. Wala silang petroleum, wala silang gas, wala silang oil, but they are exporting. Pagka sinabi natin oil or gas, ano yung dumarating sa atin? Di ba yung Dubai? Dubai yung maraming... Pero si Korea yung top 1. Bakit ganun? Okay. So, to make the story short, filter po nila yun eh. Ano yung dumarating sa isip niyo pagka sinabi nating filter? Yung itsura mo ganito, di ba? Pero pagka tinignan yung Facebook, naka-filter na. So, minsan, hindi ko maalala, eto ba yung na-meet ko kanina? Kasi parang magkaiba yung itsura. Sabi ko, wag mo akong i-scam. Dapat pakita mo yung totoo mukha mo. Wag mong i-filter. Dapat kung ano yung mukha mo sa totoo, dapat ganoon din yung mukha mo. Kasi, di ba, magkaiba yung, delikado yun eh. Anyway, pagka sinabi nating filter, di ba, parang nililinis, pinapaganda. So, wala pong coffee si Korea, pero mag-import sila. Kukuha sila ng coffee, kunyari sa Vietnam. Alam niyo ba, masarap yung coffee sa Vietnam. Kukuha sila ng coffee sa Vietnam or sa Africa. Pag dumating sa Korea, filter nila yan. I don't know the process. Search na lang kayo kung gusto niyo malaman. Ganun din yung oil. Tapos, in-export nila. Okay? And then, powerful sila sa pag-export. So, kung pupunta po kayo sa Korea, bawat, yung sa seaport pa tawag dyan, ang daming mga container. Hindi ko alam kung ano yung mga laman ng mga container niyan. Iba-iba, syempre. Di ba, hindi nyo ba napapansin sa mga movie, drama, hindi nawawala yung mga ganyang scene, yung mayroong mga container. Nakita na ba kayo ng ganyang karaming mga container na magkatabi? Kasi they're always exporting. Hindi ko alam kung ano yung export nila, no? Iba-iba. And then, this person that I'm going to share you is one of the secret how Korea became one of the powerful and end the poverty. Everyone repeat after me. His name is President Park Chung-hee. Ngayon, naka-Korea, naka-English. Pero itatype ko dito sa Zoom natin yung Korean niya. Okay? Yung Korean name niya, importante yan ha. Siyempre, yung mga sinashare ko, yung mga importante. Sa Chung-hee. Kaya, kunyari, di ba, sa Philippines, yung tao na hindi natin pwedeng makalimutan, kunyari si Manny Pacquiao, meron siyang ginawa sa history ng Philippines, di ba?
sumikat yung Pilipinas, hindi ko alam kung naging maunlad ba. Basta malaki naging factor ni Manny Pacquiao, di ba? Kaya alam ng lahat ng mga tao. Sa Korea din, merong mga ilang tao na dapat ninyong malaman. Siyempre, kasama doon yung BTS. Kaya ewan ko, baka ma-accept na sila sa military service. Pero, etong tao hindi nyo pwedeng makalimutan. Ang pangalan niya ay, sabay-sabay, ready? 1, 2, 3, go! Pak Chung-hee. In English, it's Park Chung-hee, but I recommend you to memorize it in Korean pronunciation. Alright, so, sino ba yan? Okay? Siya po yung former president ng Korea na nagsabi ng word na ito. Anong sabi niya? For a better life, we can do. Okay, sabay-sabay tayo. For a better life, we can do. In Korean, nakikita nyo, ang lit eh. Pero nakikita nyo ba yung text? 잘 살아보세. 우리도 할 수 있다. 자, 잘. Ano yung 잘? 내가 제일 잘 나가. Alam niyo yung kanta na yun? From 21? 내가 제일 잘 나가. 잘. Ano yung 잘? 잘생겼다, 잘한다, 잘 먹었어, 잘 자요, 잘 가. Ano yung 잘? Ginagamit niyo, sabi ko sa inyo, napakadali lang ng Korea kung alam niyo kung paano niyo i-connect. Okay? Alam niyo ba kung ano yung 잘? Do well. Well. Okay? 잘 먹어. Kain na mabuti. 잘 자. Tulog na mabuti. Sleep well, eat well, so well, yung 잘. Okay, may natutunan naman kayo mga word of the day, 잘, okay. 자, 살아보세, 살. O, di ba sinabi ko na sa inyo kanina yung 살? 살 is taba, bilbil. Pero, magka-same meaning lang sila, pero iba po yung meaning. Pero almost same. 자, 살. Ano po yung meaning niya? Sabi ko kanina, taba, laman. Di ba? Similar with the meaning of life. 살, live, 살아, live, 살아보세. So, ano ibig sabihin ng 잘 살아보세? Better life, live well. Yun po yung ibig sabihin eh. 우리도, uri. Uri, iba't ibang uri, okay. Uri, tayo, okay. Sa Korean, tayo, uri. May tayo ba? Yun ang importante. Wala namang tayo, uri-uri kaya. Ibang uri po yun ha. 자, 우리도, alam niyo yung do? 하나도, 우리도, 아무도. 자, mapag-aaralan din po natin yan soon. It's a part of the particle. 자, 할 수 있다. 할 수 있다. 할 수 있어. 화이팅! 할 수 있어. ano yung 할 수 있어? 있어, 있다, 없다. 있다, meron, 없다, wala. 있어, 없어, 있다, 없다, 있어, 없어, 있어요. Okay? So, almost, di ba? Nagkaka-connect na. Naiintindihan niyo na ba konti yung Korean language? Isang araw pala kayo nagklase sa akin. Parang, alam ko na yung Korean language. 할 수, 할 거야. 할 수 있어, 할 수 없어. 자, 할 수 있을까야? 할 수 없어, hindi kaya. 자, 우리도 할 수 있어. Ibig sabihin, we can do a better life. Kaya din natin. I think that is the word, the sentence that made the history of Korea. Of course, hindi po ibig sabihin na literal na ibig sabihin na yung salita na yun yung nakapagbago sa Korea. Pero, it is one of the factor that made changes into the mind of Korean. And I'll be explaining, continue, okay? What is that? What do you see? Ito po yung map of Korea, okay? Anong itsura? Itsura ng parang rabbit, right? That's why, during the colonization of the Japanese, they always tell Korean, uy, rabbit kayo? Rabbit. How do you tease? Na-try nyo bang mang-bully? Nangasar na mga, hindi kayo bully?
Parang ngayon, binubully niyo na ako, "Sir, bakit nakapikit ka?" Sabi ninyo siguro. Kasi nung nasa school ako, lagi yung bati sa akin ng mga kaibigan ko, "Joshua, gising na." Kasi natutulog daw ako eh. Pero little did I know that after the class, may nagsabi kasi sa akin, so I played back the video. And then I saw myself, oh nga no, nakapikit. So when they are teasing, ay rabbit, ano yung katangian ng rabbit? Are they strong or they are weak? Yung rabbit. So weak, right? Kumakagat ba sila? Kumakagat pero parang kagat ng langgam. Diba? Rabbit is weak, and then are they brave or coward? Duwag or matapang? Duwag, di ba? So, Japanese, they put that kind of mind. Ay, mga Koreano, ano kayo, ganyan kayo, mahina kayo, duwag kayo, ano kayo, malit kayo, ganyan kayo. Naiintindihan niyo po ba? Yes. I don't know for the Filipinos. Di ba yung mga Filipino na colonize po tayo ng mga Spaniards? And what I remember sa pag-aaral ko, alam niyo yung Juan Tamad? Juan Tamad. Ang daming mga kwento nun eh. Merong isang kwento daw, yung saging, hindi saging, yung mangga, pagka hinog na, hindi niya daw pipitasin. Ang gagawin ni Juan Tamad, higa lang daw siya tapos bubuka ng kanyang bibig, hintay niya na daw bumagsak. Ganun daw katamad. Pero ang ibig sabihin kasi nun is yung colonial mentality. Hindi naman tamad yung mga Pilipino, pero yun yung mindset, tamad kayo, tamad kayo, tamad kayo. Eh, di ba, pagka sa probinsya, ang aaga gumigising ng mga tao. Eh, kayo, anong oras kayo gumigising? Baka gabi na kayo gumigising Tapos sa umaga yung buhay na buhay, sa gabi tulog na tulog. Going back, they're always teasing, rabbit, mahina kayo, duwag kayo, ano kayo? That's why Koreans are thinking, ay, duwag kami, mahina kami. So even if they can fight, they don't have any confidence, any strength in their heart kasi nasa isip nila, ay, hindi namin kaya. Do you understand? But what Pak Chung-hee said is, no, look at our map. We are not rabbit. We looks like, ano yan? Ano nakikita nyo? Tiger. So how do you, paano ba sumisigaw si tiger? Roar. Ay, hindi ganun yun. Baby tiger yun. So, paano ba yung tiger? Roar. Di ba? When they roar. Ano yung roar? Roar. Ano yung sumigaw? Roar. Walang ganun sa English eh. When they, then someone can help me. Roar. So, growl. Growl. Meron yatang ibang term eh. Basta roar. Roar. Okay. When they roar, ay, ang pangit. When they roar. Diba? Ewan ko nakakita na ba kayo ng tiger o hindi. Pero diba kahit sa movie nakakatakot, diba? So, that is the mind that he instilled to the Koreans. Everyone, you are no longer rabbit. You are tiger. You are strong. You are brave. You can conquer. Okay, let's fight. Kaza, fighting. Yeah! You understand? Ay, kala nyo kwento-kwento lang yan pero sobrang importante yan. Walang nagtuturo ng ganito only in our Korean class. Okay? So, wala na. Ay, sir, hindi ko pa narinig. Pwede po ba paulit-ulit? Pagka may nagsabi ganun, huyo ka na sa akin. Hindi ko na kayo kilala. So, okay, moving on. Continue natin. There is one project. Siyempre, hindi ko na po ba kwento lahat ng kwento. But if you're interested, you may find this project. And you can also apply this in your barangay, in your place, if you are really, passionate in changing your place, your family, your country, okay? And the name of that project is, sabay-sabay po tayo, New Village Movement. In Korean is Semaul Undong. Okay. Semaul Undong. Ilagay ko po sa Korea para alam ninyo. Kasi nga, hindi ko nga gusto yung English. Ito pala, nakasulat na dito. Semaul Undong. Maul. Alam niyo yung Kung se mariga. Okay, ibang se yun. Yung se na yun is OE. Itong se is new.
Sa 핸드폰, 새로운 학생, 새로운 수업, new. So, new village. Village is maul. Okay? Ngayon, wala na mga village, di ba? We call it barangay. So, yung barangay in Korea is maul. Ngayon naman is almost same. Maul. Okay? And then movement. Ang sinasabi ng movement dito is ibang movement yon. Yung undong in Korean is undong. Exercise. Undong. Okay? Movement. Similar meaning. Remember this ha. Ano ba itong Semaul Undong? Bilisan ko na lang po konti para matapos na po tayo kagad. Yung project na po ito is, di ba nga, walang pera yung Korea, mahirap. Bagsak na. Wala nang pag-asa. Pero ang sabi ni President Park, everyone, 우리도 할 수 있어. We can also do for a better life. And what he proposed is this project. Ang project na yan is bawat barangay, merong isang representative sa isang family. So, 10 man kayo sa family niyo, 5 kayo sa family niyo. Merong isang representative in your family who will come out every day to construct the drainage, yung mga highway, yung mga roads, yung mga buildings for voluntary. Okay? And then it is a must. Voluntary, pero a must per family, one person representative. And then the government will provide every needs. Yung semento, yung mga bakal, lahat ng mga kailangan nila for the construction para makakuha sila ng village, para makakuha sila, kasi yung ginagawa nila is para sa kanila. Pero ang daming nag-reject. Bakit? Kasi isipin nyo magtatrabaho ka, wala kang sweldo, wala kang sahod, wala kang income. Do you want to work? Of course not. That's why there are a lot of people who decline that proposal. But do you know, this was successful. And President Park pushed, sige, gawin natin to. Why? Because this is the only way that he can see. What is that? Working together. Bakit? Sabi niya, try to think, everyone, do you want to live a better life? If you want to live, try to think for your children. Try to think for your grandchildren. Gusto niyo po bang ipamana yung hirap? Yung poverty na nasa atin? Okay, tanongin niyo po yung mga sarili ninyo. Let's be practical. Mahirap ba yung Philippines o hindi? Alam niyo, mayaman po yung bansang Pilipinas. Ang mahirap lang yung mga Pilipino. Do you know that? Tingnan niyo po yung mga kalikasan. Look at the nature. Look at the surroundings. Ang daming mga mayayaman na nasa Pilipinas. Di ba? Mayaman sa prutas, mayaman sa dagat, mayaman sa... Ang daming mayaman. Pero yung mga tao yung naghihirap. You know, let's try to think it's our country. And when President Park told you, gusto niyo pa bang ipamana yung hirap sa inyong mga pamilya, sa mga anak ninyo, sa mga apo ninyo? Of course not. Then, okay lang kahit na maghirap ka ngayon. If that is for a better life of our country, of our future. So why not? Okay, let's go. Let's join this Hemaul Undong. That was the mentality. Very impossible to happen, but President Park made this project na maging possible. So what's the point of the change in history and culture that happened way back 1950? It is the reformation in mind, the change in mind. What is that? We can also do a better life. Kaya din natin. Okay, don't lose hope. We can live a better life for our children, for our grandchildren. Let's work now. Okay, one representative each family. Okay, come out. Tapos lahat sila. Every morning, when the door ring, ring, gigising sila, magtitipon sila, and they work together. They don't lose hope. Hindi sila nahihirapan, hindi sila napapagod. Bakit? Para sa kinabukasan nila. Now, I'm going to arrange that point. As the very first is changing the mind of the Koreans. And from that moment, I believe, and everybody consider this is the biggest factor why Korea is now a very powerful, a very productive, a very strong country. So sa atin din, ano po ba yung lesson that we can learn from this history of Korea is yung pagbabago na hinahanap natin sa ating sarili, sa ating buhay, sa ating bansa is not a big change, but starting from ourselves in changing our mind. We can do a better life. Okay, sige, let's work together. One person each, one country, representative, let's join together. Naintindihan niyo po ba? Is it clear? You understand, everyone? May natutunan po ba kayo?
Napaka-importante po niyan. So, next week, we'll be having a recap lesson. At the same time, short quiz about what we had for today. Now, moving on, we'll be having a introduction of our class in our intermediate class. So, I prepared also another PPT for you. Okay, dire-diretso na, wala nang pahinga. Okay. Wait lang, change ko. Nakikita nyo ba? Clear ba? Nakikita nyo ba? Bago po tayo magsimula is balikan po natin yung mga nakaraan. Okay, ang pagbabalik. So, meron po tayong 10 basic vowel. Alright? So, bago po tayo mag-start talaga sa pinaka-introduction natin, let's have a short review. So, I'll be pronouncing the characters. Can you repeat after me? So, i-pronounce ko, you will be repeating. Ready? Hana, set, go! Ah! Okay, with a big mouth. Okay. Ito rin maganda din pong practice kasi you are stretching your tongue. Stretching your mouth is a good practice. So although some people will say, alam ko na yan. But if you're not going to practice again and again, parang wala lang. Okay? So, lahat tayo, sabay-sabay. Ready? Go. Ah. Ya. You know what is ya? Hoy. Ay, sorry. Ayan, pagka, di ba, tinatawag mo yung isang tao, hindi mo na alam yung pangalan. Hoy! In English, hey! Social, no? Kung gusto nyo English, hey! What's up? What's your name, man? Okay. Pero sa Tagalog, hoy! Pangalan mo, nakalimutan ko na. Okay. Hoy is in Korean like, yeah. Okay. Yeah. Oh. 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 Many Koreans are using also this word as yes. Oy, Joshua, kumain ka na? Oh. Oy, gising na? Oh. Okay. Oh. So next, yo. Yo. Next, O. O, stick O. Okay. Alam niyo na kung ano yung paborito ko. O. Kaya pagka-birthday ko, alam niyo na ano yung hihanda niyo? Stick O. Okay. O. Next, yo. Yo. U. U. Next, you. You. Sabi nila, ang hirap daw po ito i-pronounce. Gusto niyo yung tip para ma-pronounce na mabuti. Kasi ba ng tip? Yan natin ng tip eh. Pagka nagdudumi kayo, hindi malibas. Yung pronunciation na yun eh. Okay? So try to remember when you're pushing your stomach para mailabas natin. That pronunciation is okay? Next, E. E. Alright? And then we have the compound. When we say compound, yung pinagsama. So, alam niyo lang yung basic, madali na rin yung compound. Kasi, galing si compound saan? Sa basic. So, let's start first dun sa baba, sa middle. Okay, ready? Go. E. E. Ye. Ye. E. E. Ye. Ay, sir, bakit parehas po yung ye. Bakit gano'n? Malalaman niyo po yan sa ating intermediate class. It's more on pluralization. So, pagka single, ay single? Oo, single. Pagka single ka, Pagka plural, ye. Pero, hindi ko po na i-discuss ngayon ha. Para lang po sa kaalaman po ninyo, bakit gano'n? Parehas yung pronunciation pero iba yung spelling. And that is for plural, ayoko na. Sige, plural and singular. Okay? Gets niyo na? So, pagka-isa, we are using e. We want to specify or specific or detail yung pinag-uusapan po natin, we are using e. But it's for general, we are using yung e na a, i, yung nakapalabas. Okay? Okay? Sabi ko naman po sa inyo, hindi ko na po ulitin ng pangalawa. So, kasi review lang po ito eh. So, bilisan po natin ng konti ha. Next, we. We gre, we. Why are we like that? We. Weyo, we gre, we is why. Next, we. Last, uy. Dito sa romanization is uy. Hindi po yan uy ha. Uy. But oftenly, we pronounce it as e.
And na naman, malalaman din nyo po yan pagdating sa ating grammar, okay, in our particles. Next, dun sa pangatlong layer. Wa. Wa. You know what is that? Come. Wa. Okay. Wo. Wo. Next, dun sa pinaka-last layer is, this is also the same. We. We. Last is we. We. Okay? Clear? Madali lang, no? So, na-practice ba kahit papaano? Okay. Now we have 14 basic consonant. Alam niyo po ba may mga pangalan yan? Para mga pangalan ninyo, may mga pangalan. Yung pangalan ko is Joshua, yung pangalan mo is yung pangalan mo. The same thing, yung mga characters na yan, meron po siyang hindi lang yung sound syllable. Ibig sabihin ng sound syllable, yung pagkabigkas ng bawat character nila. Meron po silang mga names. Pero hindi niyo po, it's not necessary for you to learn their names. Kasi if you're going to study their names, mahirap. Okay? Gusto niyo po bang malaman? I'll be reading from G. Okay? Kiok, niyon, tigut, riel, diem, piuk, siut, iyang, 지읒, 치읒, 키역, 티귿, 피읍, 히읗. Gusto niyo po bang matutunan? Ay, sir, pass. Next time na lang. Okay? So, 합성, compound. Another compound. Compound that is from the consonant. Ibig sabihin, pinagsama. So, mas madali lang po yan. So, double G is double kiok. 쌍기역, 쌍디귿, 쌍비읍, 쌍시옷, 쌍지읒. Okay? Nauspilit na po ako, sir. Ayaw ka na. Next topic na. Okay? Next. Ito pala yung mga names nila. Okay? Gusto niyo po bang copy nito? Gusto niyo copy? May bayad. Hello, sir. Sabi mo, free Korean class. Tapos yung ganyan, may bayad pala yan. Para sumunod tayo sa usapan. Pati yung copy, I'll be giving for free. Pero free naman po talaga yan eh, para sa inyo. Okay. So, bilisan na po natin. Ito rin, ipopost natin yan para kung sakali na magko-practice po kayo, you can print it or you can write it in your paper or any kind of your paper. Okay. Isusundan po natin yung pagsusulat. Do you know there is a pattern in writing? Hindi pa naturo sa inyo, no? Or naturo niya? Hindi pa naturo. So, meron pong pagkakasunod. Sabi ko sa inyo, lahat ng bagay, lahat ng ginagawa natin, meron pagkakasunod yan. So, left to right, top to bottom. Ituturo ko po sa inyo and then I'll let you practice this and also by writing this. Okay? Pagka na ganyan, ako ganyan din naman kayo. Nakakatampo naman din ako talaga magtuturo. Pagka hindi nyo ako nakita next week, ibig sabihin, yun na yun. Okay? So, I'll be giving you, we have 1 hour more left. So, for the remaining time, be good to me. Pagka hindi na kayo sumusunod sa akin, bahala na kayo sa buhay nyo. Hindi na tayo magkikita next week. Wala na po Korean class. Okay? Pero gusto niya ba? So, okay? Ay, ulit. Mamaya, pagka nagganyan ako, ganyan kayo ulit, ha? Okay. So, bigay ko po itong copy na to. I'll be teaching you how to write. And I'll be giving you one sample copy or reviewer para makapag-practice po kayo. Okay? So it's very important for you to learn how to write in order, yung tamang pagkakasunod at tamang pagsusulat. Alam niyo kung bakit? Ngayon, okay lang. Pero, as a manner of writing in Korean, para talagang sabihin na, ay, natuto po ako na mabuti ng Korean, pati yung pagsusulat, dapat matutunan po natin. Okay? Hindi lang po pwedeng ganyan-ganyan kung ano yung gusto mo. Okay? Meron po tayong sinusundan. So, yes. Ito rin ibibigay ko sa inyo para ma-memorize ninyo, hindi na kayo malito, saan ba natin pina-place yung vowels, whether that is below or beside. I know that everyone, you already learned about this, but I can give this for reviewer. Okay, para reviewer po natin. So here is our class, hindi naman class talaga, parang introduction practice para sa ating moving on intermediate class. So yung mga characters na pinag-aralan po natin, we will try to write, read, and speak through some vocabulary words that is aligned with their vocabularies. All right? So we will start. Okay, first, repeat after me, everyone. Okay, I'll be reading from the first, your upper left. Okay, so 아기,
아기. Okay? Here is another thing that is important for everyone. Bago po tayo mag-move on, when I'm going to pronounce, since we don't have much enough time, ibigkas nyo. Okay? And then, while you are reading, di ba papakinggan nyo muna ako. So what you listen, yun din po yung bibigkasin natin. So at the same time, you're practicing listening. Pagka binigkas mo, you're practicing reading. And after this, kindly please write it down so that you can also practice writing. Okay? So, let's go. 아기. 아기 is baby. Okay? Baby. Pero, hindi po siya applicable dun sa baby na iniisip ninyo, dun sa baby ninyo. Okay? Baby na literal na baby talaga, no? Okay, agi. Next is nabi. Nabi. Nabi is butterfly. Okay, we are practicing the vowel of a. Okay? Next, we have yagu. Yagu. Yagu is baseball. Do you know Korean loves baseball? So yung mga sports, parang national sport. Hindi naman po talaga national, no? Pero almost national sport na ginagamit nila is baseball and soccer and ping pong. Almost everything. Pero yung taekwondo, maraming mga sports na ano nila, mga gusto nila. So isa po siya sa major, yung baseball. Sa yagu. Yagu. Next is yache. Yache. Medyo mabilis ba? Or okay lang? Ayun. Sa okay lang, ibig sabihin? Okay. So, yache. Yache is gulay. Mahilig po ba kayo sa gulay? No. Konti. Okay, konti lang. Okay. Hindi kayo mabubuhay ng mahaba. Next. Coming. Coming. Coming is spider. Next is mori. Mori. Mori is hair. Pero, ang literal na ibig sabihin is yung ulo. Body, 어깨, 무릎발. Head, shoulder, knee and toe, knee and toe. Do you know that song? So, in Korean also, body, 어깨, 무릎발. Body, 어깨, 무릎발, 무릎발. Okay, yung song na yon, body, head. Yung hair talaga is body, karak. Alright? Body, karak. Next, 여우. 여우. 여우 is fox. Lobo. Next, 여자. 여자 is girl. Next, 오이. 오이. Sumusunod ba kayo? Yung iba kasi nakatingin lang eh. Hindi na kayo makapag-practice ng speaking. Bahala kayo sa buhay ninyo. Kayo naman yung estudyante. Kung hindi nyo ipapractice, wala rin. Hindi nyo rin mapapractice sa OE. OE is cucumber or pipino. Next, 모자. 모자. 모자 is hat, sombrero. Next, 교회. 교회. 교회 is church. Next, 요리사. 사, 요리사. Chef. So here's another point. Yung sa specifying occupation. 의사. 집사, 목사, 회사, 의사, 요리사. Okay? Yung mga yan, mga position, mga occupation. Yori talaga yung pinaka-main, yung title niya. Yorisa is chef. Yori is luto. Okay, mahilig ba kayo magluto? Sino mahilig magluto? Mahilig magluto pero hindi marunong magluto. Iba kasi yun eh. Yung mahilig,
at saka sa magaling, at saka sa marunong. So, ako marunong po ako ng magluto ng itlog, tsaka pancit canton. Next is uyu. Uyu. Uyu is gatas. Mahilig po ba kayo sa gatas? In Korea, we have a song, uyu, jowa uyu, jowa uyu. Pinag-aralan namin dati, pero I'm not the one who teach this song. Because when it comes to singing class, it's not a part of me. All right? Anyway, uyu is gatas. Next, chusa. Chusa. Ano yun? Hindi siya injection, ha? Injection, yung ano yun. Anong tawag doon? Can someone help me? Yung tool, chusa. Anong tawag doon? Natin ko na lang. Anyway, injection. Injection, okay? Next, 휴지. 휴지. 휴지 is tissue. Okay. Ay, alam niyo ba? Huwag na ako magkwento. Baka chismis-chismis yun na naman eh. Kaya kung ano yung naririnig niyo dito eh, alam niyo, yung mga Koreano, pagka nagdudumi sila, pagka naglilinis, tissue yung gamit. Alam niyo ba yan? And then, yung mga Pilipino, anong gamit? Kamay? Hindi kayo nagkakamay? Ng tubig, tsaka sabon. Tabo. Di ba kamay? Kumakain ba kayo? Kasi minsan, natry ko yan eh. Sobrang fresh. Di ba? Yung pakiramdam mo parang ang linis. Tapos mamaya-maya, naghapunan kami. Pag ako kumakain ako, nagkakamay ako. Sabi ko, dapat kaliwang kamay yung ginamit ko. Kasi kanina, naglinis ako, kanang kamay. Nung kumain ako, kanang kamay, puro na ng kanan. Kaya dapat, alamin nyo, ito, panglinis ko to, ito, pangkain ko to, para hindi kayo maligaw. Chismis nyo na naman. Alam nyo ba yung teacher namin ganito daw siya? Sa 휴지 yan 휴지. Ang layo na napunta natin yung vocabulary yung pinag-aaralan natin. 자, 휴지. Next, 주유소. 주유소. 주유소 is gasoline station. Ang haba, no? 주유소. Alam niyo ba sa Korea, walang tao pagka pupunta kayo ng gasoline station. So, pagdating mo dyan, kailangan mo lumabas, kukunin yung tapos ikaw yung maglalagay ng gas sa kotse mo. Tapos, i-insert mo rin kung magkano yung gusto mo, ilang litro yung gusto mo. Sana all. Hanggang sana na lang tayo eh. Pero, don't lose hope. Darating din tayo sa sana all. Next is kune. Kune. Mukhang alam nyo na, duyan. Kune. Next, mic. Same lang, no? Mic. Next, 기차. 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 Sa Korea, marami po kaming 기차. And, nakarinig na ba kayo ng bullet train? Nakasakay na ba kayo ng bullet train? Sa Korea, meron po kaming... Sino napunta ng Korea? Si Mika Cruz, Fame, Giselle, si Vincent. Hindi ko alam kung nakataas yan o nakaganon lang po. Post lang yata. Ano ba yan? Tapos yung iba, gumaganyan lang eh. Si Fame. Sa Korea, meron pong iba't ibang train. First is Bugunghwa. Bugunghwa is pambansang bulaklak sa Korea. Di ba sa Philippines is Sampaguita? Ay, joke. Nagkamali ba ako? Sampaguita ba? Or hindi? Kaya Sampaguita yung binibenta. Anyway, sa Korea is Bugunghwa. So, yung pambansa, yun yung pinakamura, ibig sabihin. So, yung pinakamurang train, yung Bugunghwa. Ibig sabihin, normal speed.
Yung normal speed na yan, bawat kanto, ibig sabihin bawat station, dadaanan niya. Pangalawa, ITEX. ITX. Yun naman yung middle class. Dumadaan din siya sa mga station pero kada 5 station or mga 3 station. Kumpara dun sa bugungha, kada station dadaanan niya. Last is KTEX. KTX. So nakasay ng KTEX. Ayun, si Mika. Ay, si Fame. Grabe, mga social kayo ha. Kasi mahal yung KTEX eh. Pagka sumakay ako nun, nasasaktan yung bulsa ko eh. Konti na lang mapupunit na. Tapos mapapaluha ka pa konti. Pero masarap sumakay. Tipid na nga sa oras, sarap pa ng upuan, di ba? Kaya from Seoul to Busan, yung kilometer, hindi ko alam yung kilometer exactly, pero parang dulo-dulo yan eh. Dulo ng Korea at saka dulo ng Korea. Ay, parang inulit ko lang. Dulo ng Korea sa taas, dulo ng Korea sa baba. Malayo. Pero pagka sinakay mo yun, mga 4 hours lang. Bilis, no? So, anyway, kitsa. That is kitsa. Okay? Next is pino. Pino. Pino is soap, sabon. Okay. Next, we are going to compound vowels naman sa kemi. Uy, hindi na kayo nagpo-pronounce. Nakikita ko yung mga bibig ninyo. Kemi. Kemi is langgam. Next, pe. Oy, sinabi ko na yun kanina. Sa pe. Naalala nyo pa ba? Pe. Sa 뱃살, 배꼽, 배불러. Pe is chan. Pero meron siyang ibang meaning. Ibig sabihin, barko, pe. Pero pa isang meaning, peras. Okay? So, almost tatlo yung meaning niya, no? Chan, barko, tapos peras. Alam niyo yung peras? Prutas yun eh. Meron bang ganun sa Pilipinas? Nakatikim na kayo? Ay, talaga? Oh. Oh. Ako, hindi pa ako nakatikim when I was in the Philippines. Ang natikman ko lang is saging lang eh. Hanggang saging lang ako. So, next is yegi. Yegi. Yegi is talk. Oy, friend. 얘기할래? 얘기할까? Should I say? Should we talk? Should we speak? 얘기하자. Let's talk. 얘기. Are you following, everyone? And are you repeating what I'm saying? Okay. Next is ke. Ke is alimango. So, meron pong ibang ibig sabihin ng ke. Pagka nagpalit yung spelling na yan, ang ibig sabihin nun ay aso. Pero yung spelling na yan is o, di ba? Paloob yung o. Pero pagka yung ginamit na compound is yung meaning niya ay magiging aso. Okay. Wala lang, parang dagdag information lang para sa inyo. Next is Nemo. Nemo. Nemo is Finding Nemo. Ay, iba yun. Nemo is square. Square ba? Tama ba yung box? Baka magkaman. O rectangular. Rectangular. Square is, tama yan, box, di ba? Square. Next is Yesu. Yesu. Bukang parang alam nyo na, no? What is Yesu? Jesus. Yesu. Okay. Next is Shige. Shige. Ibig sabihin, Shige. Tara, Shige, Shige. Ibang Shige yun. Shige is clock. Iba yung clock at saka sa time. Time is Shigan. Clock is Shige. Okay. Next, Kwaja. Kwaja. Kwaja is biskuit, chichirya.
ano ba ang tawag doon, kwaja? Mga pagkain na kinakain. O pagkain. Alam mo yan, hindi naman chichirya, parang chichirya, assorted, merong biscuit, merong chichirya, basta general, no? General na tawag sa mga kwaja. Okay? Kwaja. Next, sagwa. Sagwa. Sagwa is mansanas. Pero meron pang ibang ibig sabihin ng sagwa. Sagwa is apologize. Yeah, 너 사과해. Hey, you apologize. Okay. Pero di ba yung apologize, miane, sorry. Pero yung formal na sorry, yung pag-apology is 사과. 사과합니다. 사과해. Oy, mag-ano ka dyan, maghingi ka ng sorry, mag-ano ka. Okay, sagwa, that is another meaning of apple. Next is we. We. And we is why. We. Why? Next, 돼지. 돼지. Ibig sabihin, ikaw, ay, joke. 돼지, baboy. Pares naman tayo ng humor. Sa Korea din, pagka mataba yung isang tao, uy, baboy ka, 돼지야. Okay. Ya, hoy, di ba? Ya, 돼지야. Uy, baboy, taba-taba mo Huwag kayong masaktan sana. Hindi ko naman nila lahat. Sinasabi ko lang naman na meron din gano'n sa Korea. Okay. Oy, baboy. Ya, 돼지야. Okay. Next. 외투. Di ba sabi ko sa inyo, pati itong we, same yung pronunciation nyo with a while ago ng we. Iba lang yung spelling. Pero iba yung meaning. Iba yung term. Iba yung vocabulary. 외투 is, ano yan? 외투 is, anong tawag sa pagka winter, yung sinusot natin na sa leeg, sa tenga, yung mga gano'n, anong tawag doon? I-comment nyo. Hindi ba kayo makapag-comment? Bakit naka-disable? Pwede ba natin i-open yung chat box natin para makapag-chat naman sila? Hindi scarf. Hindi. Ayun, sweater. Okay, thank you for the word sweater. Wetu is sweater. Winter clothes, yes. Basta, sweater, yung pang winter na sinusot natin, pwede dito, pwede yung wetu. Okay? Next, hewe. Hewe. Hewe is foreign or overseas. 해외 근로자, overseas worker. 근로자 is worker, factory worker. Factory is 공장, 근로자. 자, 근로자 worker, 해외 foreign. 해외 어디 가봤어? What foreign country? 해외 가봤어? Have you been to overseas? Alright. 무거워. 자, yung pina-point out natin dito yung word ng yung compound na pinapractice natin ngayon na 무거워. 무거워 is heavy. 무거워, heavy. And then we have yung opposite niya is 가벼워. Same lang siya. 무거워, 가벼워. Okay. 가벼워 is light, magaan. 무거워 is heavy. Next is 원. 원 is, nire-repeat nyo ba? Hindi na kayo nagre-repeat Wala na, hindi na tayo magtutuloy ng class natin. Bye-bye na. So, won is Korean currency. Diba sa Philippines, peso. So, 1 peso, 2 peso, 3 peso. Sa Korea naman, won. Yung pinaka-basic natin is 100 won, peg won. Doon po nagsisimula yung
coin natin, peg 1. Siyempre, meron din mga centavos, pero yung piso natin, para sa Korea is 1. Nag-start ng 100. So, peg 1. 1,000 won. Meron tayong coin na 100 won, 500 won, at saka 1,000. Pagka 1,000 na, papel na po yun. 1,000 won. Tapos yung next na papel is 5,000 won o 1,000 won. Next na papel is 10,000 won, man won. Okay, 1. Okay, next, waiter. Tingnan niya, di ba, yung wo? Ay, iba pala to. Waiter, Di ba kanina, we. Ito rin, we. Okay, waiter. Iba lang yung spelling. Waiter, we. Waiter is waiter. Okay. Next, 궤도. 궤도 is solar system. 궤도. Yung orbit. Okay? Next, hindi solar, yung orbit ha. Next, 가위. 가위 is scissor. Next, di ba, pagka nag-rock, scissor, paper, bato, pick, di ba? In Korean, 가위, 바위, 보. 가위, 바위, 보. Okay. Gusto niyo matry? Kawi po. Try natin kung sino man. Napakita niyo sa akin yung mga kamay niyo ha. Ready? Kawi po. Oh, talo kayo. Tingnan yung mga iba nagpapalit yung mga kamay. Pero alam niyo sa Korea, yung gunting, hindi ganyan. Ganyan. Ay, iba na yung pogi yan eh. Ganyan. Okay. Nike. Check. Okay. Ganito. Pagka ganyan, hindi nila ginagamit eh. Anyway. Tapos, 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, di ba? Pero sa Philippines, magkabaliktad, di ba? Sa Korea, 1, 2, 3, 4. Kanya kami. Pero napansin ko sa Philippines, pagka nagbibilang, 1, 2, 3, di ba? Okay. Next, 귀. Qui is ear. Okay, here's another point. Ano yung earring? Earring ba tawag doon? Yung dito? Earring? Earring in Korean is 귀걸이. 거리. I-text ko dito kasi feeling ko favorite nyo yung 귀걸이. Okay? 귀걸이. 거리 means 거리. Parang sinasampay. Hindi sinasampay, sinasabit. Sabit-sabit. Okay? So, sinasabit sa tenga, 귀걸이, earring. Di ba may connect? Sabi ko sa inyo, madali lang yung Korea eh. Pagka na-connect nyo, maintindihan nyo eh. Hindi mahirap. So, tenga. Yun lang alamin nyo. Tapos may makita ko yung ibang term na may kasamang ibig sabihin related sa tenga yun. 귀걸이. Meron pang isa. 귀여워. Alam niyo yung 귀여워? Yung song dati may nag-trending 귀요미. 귀요미. Alam niyo ba yung kanta na yan? Cute, di ba? 귀요미. Sa part kasi ng face, yung tenga daw yung cute. Di ba kayo nakukutan sa tenga? Ewan ko kung anong connect ng cute at saka sa tenga. Basta tenga. 귀여워. Okay? Ano pang meron? Basta. Okay? Next, tenga yun ha. Next. 의사. Diba sabi ko sa inyo, yung sa. Ano yung sa? Occupation, position. Diba? Ano yung kanina pinag-usapan? 요리사. Ngayon, 의사. 목사. 교사. Ano pa? 학사. Ano pang merong sa? Basta, di ba? Nako-connect na ba? Naintindihan nyo ba? Yung sa 의 is medical. Medic. Okay. 의학. 의과. Basta medical yun. Pagka sinabi yung medical at saka yung sa, ano yun? Doctor.
Nagigets niya ba? Connect lang yan. Pagka, as we go further and further in our class, maintindihan niyo po siya. 의사 is doctor. Okay, next. 의자. 의자. 의자 is chair. Wala, ang haba pa pala. Akala ko malapit na pa tayo. Uy, grabe. Bilisan natin ha. Sa konti na lang. Kore. Ano naman po tayo? Tapos na tayo sa mga vowels. Now we will move on to our consonants. Okay? Ano, kaya pa or hindi na? Gutom na? Pagod na? Tulog na? Ano, tama na? Sige, sabihin nyo. Hindi ko kayo pipigilin. Ano, kaya pa? Ako, hindi ko na kaya. Pagod na ako eh. Pero, syempre, kailangan ko ng energy. Yung magaganda at yung mga bright smiles ninyo. Kasi yung mga mukha niya, malapit na kayong parang alam nyo yun, madaling araw na kayong hindi nakatulog sa. Okay, let's continue. Ready, go. Kore. Kore is whale. Okay. Next, kudu. Kudu is shoes or leather shoes. Okay. Akala nyo, ano yan yung sapatos ng babae, no? Okay, hindi yun Kudu ibig sabihin, leather shoes. Okay, black shoes. Next, 노래. 노래 is song. 노래 좋아해? Do you like song? 노래하고 싶어. I want to sing. 노래할까? 노래하자. Meron pong famous na sa Korea, 노래방. Narinig na ba yung 노래방? KTV room. Okay. Sa Philippines, nakikita ko tong 노래방 sa ano yung tawag doon? Quantum. Di ba sa SM meron palaruan ng time zone. Iba-iba kasi yung pangalan ng mga SM at saka Ayala Mall, di ba? So, wait lang. Ano ba yun nakikita nyo? Tom's World, okay. Basta pagka pumunta kayo doon, di ba, meron mga malilit na mga. Sa Korea, meron din ganun eh. Madalas yung mga Koreano doon pumupunta. Yun yung libangan nila. Parang pampatagal ng stress. Tapos, ganun din ba kayo? Parang feeling ko iba sa Philippines eh. Pinapublic nila. Yung karaoke, dadali nila sa bahay. Tapos, kasama yung mga kaibigan. Pati yung kapitbahay naririnig. Di ba? Ewan ko kung hindi kayo na-stress doon. So, 노래방. Okay, 노래방. 방 is room. Next, 나무. 나무 is tree. puno. Next, 다리. 다리 is bridge. Meron pang ibig sabihin nun. Itong natin. Hita. Hita ba? Legs. Okay. And then, 도시. 도시 is city. So, if you're in Quezon City, Quezon, hindi 도시. 시. Quezon 도시. Hindi namin ginagamit 도시. 시 lang. Okay? Kunyari ako, I'm from Incheon. Incheon시. Kasi kaya siya naging to at saka shi. Ganito yon. Yung to, ano yun? Region. Di ba merong region? Region 1, Region 2, province. Yan, sorry. To be exact, province. So, merong Pampanga, merong Bulacan, iba-ibang province, di ba? Ito, to province. So, 강원도, 경기도, 충청남도, 전라북도, yung mga to na yan, mga province po yan. Pagka city, 인천시, 서울시, 부산시, 대전시, ikaw anong 시 ka? Quezon시, anong 시? Okay. Gets? Next, ribbon. Same in English, ribbon. Next, sorry. Sorry is everyone, I'm sorry. Same with that pronunciation. Sorry is sound. So kanina yung nore,
Song. Ito naman sound. Ay, walang sound, walang sound. Oh, 소리 없어. 소리 없어. Okay. You are singing, you cannot hear anything. Oh, there is no sound. 소리 없어. Okay. Clear? Okay. Next, 모기. 모기. 모기 is lamok. Lamok. Next, 무. Mu is labanos, radish. Okay? Alam nyo ba sa Korea merong mu kimchi? Iba-iba kasi yung kimchi. Akala nyo isa lang yung kimchi, no? Yung kimchi sa Korea, more than 100. More than 100. Kaya pagka pumunta kayo sa isang restaurant, at least 5 klaseng kimchi makikita nyo eh. Merong labanos kimchi, pechay kimchi, anong kimchi, diba? 부김치, 배추김치, 각두김치, 무슨 김치. Okay, maraming kimchi. Next, P. P. P it's raining man. Okay, P is rain. Next, 바다. 바다 is sea or beach. Sea or beach. Okay, next, 사자. 사자 is lion. Okay, repeat after me. 사자. 사자, lion. Next is 소. 소. 소 is cow. Sa Philippines, anong mahal? Cow or pig? Cow or pig? Cow or pig, di nagsabi beef. Niloloko niyo ako talaga. Ay, same pa rin. Beef and pork. Ganun yun, di ba? So, cow. Anyway, porket mas malaki yung cow, mas mahal na yung cow. Anyway, syempre mas mahal yung cow. Next, ori. Ori is, in English, duck. Bibe. Tama ba sa Tagalog? Bibe? Or bebe? Ay, walang ganun. Bibe. Okay. Baka magkamali kayo ng tawagin, ha? Uy, bibe. Ay, iba yan. Ay, bibi? Ay, walang ganun. Okay, sa ori is duck. Next, 우표. 우표. 우표 is stem. Stem. Okay. Next, 자. 자 is ruler. But do you know, Koreans, madalas, they use the word 자. Whenever they start something, 자. Okay, 자. Okay, so let's start. 자. Okay. Parang ganun. Madalas po namin ginagamit yung 자. Next, 지도. 지도. 지도 is map. Next, 치마. 치마. 치마 is skirt. 빨다. Do you like skirt or pants? 치마 좋아해요? 바지 좋아해요? 뭐 좋아해요? Next is 초. 초. And that is not my name. My Korean names talaga is Cho. But when you translate this in English, it sounds as Cho. But actually, it is Cho. Cho 성형, not Cho. Okay? So what is Cho here is candle. Cho. 촛불, candle lights. Okay? Mga connect-connect yan. Basta pagka meron na kayong isang nalaman na word, when you connect it with the other word, with the other vocabulary or sentences, you can easily understand. Alright? Next, we have ko. Ko. Alam ko, medyo sensitive yung mga friends natin pagdating sa ko. Okay? Kasi balita ko, pagka nanganak daw, una daw nilang tinitingnan yung ko. Ano ba yan? Matangos ba yan? Pango ba yan? Ano ba yung una niyong titignan? Ilong din. Kaya,
pagka bumibisit ako sa mga kaibigan ko, yung mga may baby, naawa ako dun sa mga baby nila. Alam niyo bakit? Yung baby nila, ginaganon-ganon nila, ginaganon. Sabi nila kasi habang hindi pa daw matigas, pwede pa daw ma-improve. Hindi, para daw tumangos konti. Pero you know, pango is pango. Kahit meron kayong gamitin na, ano yun, lift something, lift nose ba yun? Yung pagka matutulog ka, alam niyo sa Korea kasi marami na nai-inventong pampatangos ng ano eh. Yung pagka para siyang ipit. Pero talaga, ewan ko kung effective siya. Meron sa iba, kapag hindi pa matigas yung ilong ninyo, siguro effective. Ginaganyan yan pagka matutulog ka. Ewan ko kung makahinga ka o hindi. Hindi ko pa na-try. Pagka ganyan, tumatangos daw. So, if you want to tangos-tangos your nose, you know the way. Okay? So, anyway, ko. 자, from the word ko, marami kayong malalaman dyan. 자, 콧물. 물. Ano yung 물? Water. Right? 물 주세요. 물. Okay. 코, 물 is running nose. Sipon. Ano pang meron? 피. Nose, blood. Ay, ano? Nose bleed. P is blood. P. Okay. Nose, P, blood. Nose, blood. Nose bleed. P. Oh, kopi nasso. Oy, may ano, dugo. Okay. Gets niya ba? Ano pa meron? Sorry for the word. Ano yung nasa loob ng ilaw natin? Pagka nainip na kayo ng ginagawa ninyo. Last time nag-joke ako doon sa mga kaibigan ko ay sa mga volunteers natin. Yung topic namin, kulangot. May nakakatakot daw kasi na word, sabi niya, kukunin kita, bibilogin kita, tatapong kita, chup. And that is kulangot. Kukunin kita, bibilogin kita, tatapong kita, okay. So, kulangot, ang pangit pakinggan, no? Kutakji. Wag nyo nang i-memorize, no? Baka ewan ko gusto nyo malaman. Ay, nay, si ano, nagkukutakji siya. Ay, hindi maintindihan ni Mami. Nasaan na tayo? Naligaw na ako. 코끼리. 코끼리. Oh, di ba? Connected na naman. Hulaan nyo kung ano yan. Elephant. So, elephant, mahaba yung nose. Connected, di ba? 코끼리. 코끼리. Alam niyo yung kiri? Kiri-kiri. Kiri-kiri, ibig sabihin, sama-sama. Kiri-kiri. Kiri-kiri. Meron ganong ano sa Korea. They always go with kiri-kiri. Sama-sama. And if you don't join with their 자기끼리, 끼리끼리. Anyway, it's not really a vocabulary, just a term of expression. Next, 타조. 타조. 타조 is ostrich. 타조. Next, 토마토. 토마토. Next, 피리. 피리. Ito, hindi naman po to connected dun sa blood, yung P. Okay. Piri is flu, ano yan? Piri, flute. Flute pala yun, sorry. Flute. Okay. Next, podo. Podo. Podo is, ano yan? Ano yan? Ano na? Color violet. Ubas. Ayan, ubas. In English, blue grapes. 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 Okay. Next, hama. Hama. Hama is hippopotamus. Next, he. He is he. Ayoko na sa'yo. Remember that he is sun. Hepit. Pit is light. So sunlight is hepit. Okay? So he. Next, 꼬리.
Kori is buntot. Buntot. Next, 토끼. 토끼. 토끼 is, ay, pinag-usapan natin kanina. Rabbit. Alright, rabbit. Next, 허리띠. 허리띠. 허리 is bewang. T is belt or tali. 허리띠. 머리띠. Ano yung 머리띠? Tali sa buhok. Okay? Basta T, tali. Okay? 머리띠, 허리띠. Ano pang merong tali? Wala na ibang tali. Sa next, 뛰다. 뛰다. 뛰다 is run. Next, 뽀뽀. 뽀뽀. Siguro lahat kayo na-try nyo na to, no? Okay lang yan. Wala naman yung mga parents natin. Tayo-tayo lang naman. Sabihin nyo na. Na-try nyo na yan, no? Sa 뽀뽀, ibig sabihin, not a kiss. It's only smack. Okay. Iba kasi yung kiss, eh. Parang alam nyo na yata yung kiss, ha? Na-try nyo na ba yan? Pero, ano, parang hirap sumagot. Mamaya, andyan si nanay, nasasabi ko, mamaya na lang. Sa, 뽀뽀 is yung, okay, mostly we use to babies. 귀여워. 뽀뽀해줄게, 뽀뽀. O sa mga bata. 뽀뽀, okay. So, pang cute na term. But kiss is the same in Korean. Kiss. Okay. 뽀뽀, kiss. Next, baka meron sa inyo mag-edit nitong video natin. Ito yung tinuturo ni Sir Joshua, yung kiss-kiss daw. Grabe kayo, ha? Ganun. Sa next, puri. Puri is ugat. Puri. Next, she. She is buto or seed in English. Buto in Tagalog, in English, seed. Next, 쓰레기. Everyone, repeat. 쓰레기. 쓰레기 is trash. Minsan ginagamit natin pagka galit na kami sa mga kaibigan. Yan. 쓰레기, ikaw talaga, 쓰레기 ka, Ginagamit nyo rin ba yan? Sasamahan nyo pala, baka pagkatapos ng class natin, itong klase ni Sir Joshua, 쓰레기 pala to. Okay. 쓰레기 is basura. Okay. 쓰레기 gets. 쓰레기통. 통 is can. 쓰레기통 is trash can. Ano yung 쓰레기장? 장 is place. 장소. 장. 쓰레기장 is trash. Ano yung trash field? Ano ba tawag doon? Yung tambakan ng mga basurahan. 쓰레기장. 행사장. 무슨 장? 장 is place. So 쓰레기장 is lugar kung saan tinatapon yung mga basura. Okay? Next, 찌개. 찌개. 찌개 is soup. 야, 김치찌개, 된장찌개, ang daming 찌개, di ba? Ano pa? Ano pang 찌개? Wala na kayong alam? Basta pagka 찌개, soup. Next, 짜증. 짜증 is galit. 짜증나. Ano ba yan? Nainis ako sa'yo. 짜증나. 짜증. Okay. Nainis. 짜증나지 마. Don't be mad. Don't be angry. 짜증나. We oftenly use this expression. Next, 잘했어요. 박수. Alright, so almost natapos po natin yung class natin. Mahaba ba yung 2 oras ng pag-uusap at pagkukwentuhan natin at pagsasama natin? Or mabilis lang? Alam nyo, pagka yung 2 oras natin, mahaba para sa inyo. Ibig sabihin, hindi kayo nag-enjoy.
Pero yung 2 oras ninyo parang sandali lang. Hindi natin namamalayan, lumilipas na pala yung oras. Ibig sabihin, huwag niyong bigyan ng meaning. Walang meaning yun, okay? So, nag-enjoy kayo, ibig sabihin. So, I hope everyone, you are enjoying our class, and I hope in our intermediate class, this is the stage wherein we can go one step forward. Kasi, alam nyo, lahat kasi ng mga nag-aaral ng Korean, alam na nila yung mga basic. Oh, alam namin yan. Sigurado, ilan sa inyo, you have already the basic background before you learn the basic class. But ito na yung talagang challenge. Kaya I was thinking, how can I be really help for many people? Kasi gusto ko talaga matuto sila eh. A lot of people are really eager dito at pursigido mag-aral ng Korean, but they don't know how. Basta-basta na lang ba mag-aral ng Korean? Pwede na ba? So I hope that this can be a parang stepping stone for you. Talagang makapagsalita, makapagbasa, makapag-communicate. Of course, you cannot know each and every vocabularies kasi hindi naman agad-agad. That is by self-learning. Kasi kahit sino naman pwede mag-aral ng mga vocabularies, di ba? Mga terms, mga words. But here, we'll be practicing how to write, how to speak. Naintindihan niyo ba? So, take this time as we can say parang pinaka-important part, parang developing stage natin. Okay? And then in our class, there are a lot of things that I would like to share with you in our 1-month session. Hindi ko alam kung paano ko pwedeng i-compress. Gusto niya ba ng remedial class? Hindi pa nga nagsisimula, may remedial na kaagad. Next time. Okay? So, nasabi ko na yung flow ng class natin. And then, please bear with me. If you're not going to work with me, it's very hard for you to learn. Kasi at the end of the day, you are the one who is going to help yourself to be able to learn how to write, how to speak. For example, I say the word kori, but you're not following at all. Then how can you learn speaking? How can you learn the pronunciation? Of course, we'll be giving you the assignments, activities, but you're not following. You know, whether you follow or not, and then magkaiba yun eh. For example, I give you assignment, and then you do it or not, that's not my problem anymore. But, for example, you do it, but you were not able to upload it. That's also a different thing. Kasi pagka ginawa mo, in-upload mo, ni-share mo, meaning you are confident and you are proud of something that you have done in our activity. But if you are not going to post, walang alaala. We don't have any memories. So pagka natapos na yung class natin, hindi siya magiging memorable, hindi siya magiging meaningful. So everyone, although this is for free Korean class and although this is an online class, let's make a difference with the other class, with the other event, with the other activity that we are having. I, myself, I really want to help you in everything that you want. But at the end of the day, you are the one who is going to help yourself. Okay? So magbibigay po tayo ng mga iba't ibang activities. And then, alam ninyo, pagka lumilipas yung oras, kumukonti yung mga students eh. So, ibig sabihin, matibay. So, I cannot push anyone. Complete na po yung schedule, di na po kaya next time. Sige. Wala namang problema doon. But I hope you can finish up to the end. And even after the end, we will be providing and uploading many classes, many contents for you to be able to practice continuously na yung gusto po nating malaman. And, you know, I really recommend this kind and this type of class kasi this is for everyone. General po siya, hindi po siya nakaspecific kasi, you know, there are a lot of topics and classes. Meron po mga iba, sinusundan yung books. Meron po yung iba, sinusundan yung nasa university courses. But in our class, we are not following any kind of, any kind of guide sa ating class. I am following the class personally that I experienced when I learned Korean. So syempre, bilang isang banyagang tao sa ibang bansa, alam ko kung gaano kahirap matuto ng Korean. And I know what are the specific parts, topics, and needs that we need to discuss in Korean. Kasi Korean language is very broad. Tama ba? Ang lawak, ang daming mga grammars, ang daming mga particles. I-memorize mo lahat ng pattern na yun, sigurado sasabog yung utak mo. Gets? So, no need to memorize everything. Only the important thing. And we arrange that from the basic. Syempre yung basic is a must. There are some exercises for vocabulary, for expressions, and grammar.
word orders, construction sentence, reading, speaking, listening, writing, and after that, we'll be having our class through drama, class through song, class through song, basta iba-ibang activities, which is, pwede po siya sa mga students who really wants just to learn Korean, or for the people who wants to go to Korea, aiming to test any kind of exam, topic exam, or any kind of exam, for students man yan, for working man yan, or for those people who just really want to learn Korean, to be able to read, to be able to watch Korean drama without any subtitle. You know, this is for everyone. And personally, while I was teaching this, I felt like, wow, ang ganda talaga, parang package siya. Kasi you're learning the language, the culture, the history, and minsan, gumagawa po kami ng mga event mga pa-activity na talaga nag-enjoy. Ngayon po sa mga batch 4 namin, we are having parody, reacting Korean drama scenes. So, yes. So, maganda ba yung nahanap niyo yung Korean class? Tapos Tagalog pa. Tapos live pa. May interaction pa. Saan ka pa? Diba? So, iba-iba pa yung mga teacher. And ako kasi medyo makwento po ako, kaya minsan-minsan kung saan-saan na napupunta yung topic natin. Pero sana nag-enjoy po kayo, okay? Oras na po para tapusin ang ating klase. Mahirap man sabihin, ayoko man tapusin, pero kailangan po nating tapusin. Pero wag po kayong mag-alala, hindi po dito nagtatapos. Magbabalikan pa naman po tayo next week. So, before we end our class, we'll be giving you some activities and assignment na dapat, okay, I'm encouraging everyone to follow. Okay? Pero nasa sa inyo na yun kung gagawin nyo ba o hindi. Okay? Meron po tayong first assignment. After this class, we'll be posting yung pinakita po nating mga, files, yung PDF file natin. We'll be posting it in our group page. And then, this is our first assignment. Yung vocabularies that we practice from our basic vowels, compound vowels, yung mga yan, piri, pudo, yung mga ganyan, yung consonant na practice na ginawa po natin, yung mga vocabularies na yan, we will write 3 times. 3 times. Okay? Hindi po marami yun. Mukha lang marami kasi 3 times tapos marami tayong pinag-usapan. But actually, when I was learning this, kasi ako rin, di ba, sabi ko sa inyo, before I learned Korean, yung una kong lingwahe, parang katulad ninyo, Tagalog, English, or yung dialect po na alam ninyo. So alam ko kung ano yung struggle. And then kung ano yung parang pattern na susundan ko. And yung naging personal teacher ko is yung mama ko. Talagang si mama ko, minamano-mano niya ako. And then, I remember I was memorizing yung characters, Korean characters, yung Kanadara Mabasa. Di ba pinag-aralan niyo yun? Kanadara Mabasa. I memorized it for 1 year. Eh kayo, di ba, ang bilis lang. Ilang session lang na memorize nyo na. Ako, binemorize ko yun for 1 year. Tapos, I was crying, memorizing, holding some books. Mama, ayoko na. Kanadara Mabasa, Adjadjakata pa. I was memorizing like this. Because that is pinaka-basic or foundation. And then, pagkatapos doon, I'm having the practice padasugi. Padasugi is, papakinggan ko yung sasabihin ni Mami. Sa egi, kori, toki, then I'm going to write it in Korean. Naiintindihan niyo? So next week, magkakaroon po tayo ng ganong activity. Halo-halo po tayo. Meron tayong quiz, meron tayong exam, meron tayong padasugi, meron tayong writing, speaking, everything. No? So, okay ba? So, wala naman po akong ibang hinihingi sa inyo eh. Hinihingi ko lang yung puso ninyo pag-aaral sa ating Korean. And I'm looking forward seeing everyone soon. You're going to communicate with me no longer in English or Tagalog, but in Korean. So pagka mag-chat-chat tayo, text-text tayo, 안녕하세요 선생님 잘 지냈어요? 잘 지냈어. 오늘은 뭐 했어? 오늘은 학교 가서 공부하고 집에 와서 잠자고 먹고 놀고 잤습니다. Alright. So I hope you can see yourself 1 year after now. Oy, Koreano na. Okay. So, okay ba? So, going back to our assignment, you will be writing it 3 times. 3 times yung vocabulary. And while you're writing it, try to practice in your mind. Kori, buntot pala yan. Kori, buntot. Okay? And then,
Teka lang. Teka lang. 잠깐만. 잠시만. 잠깐만. 기다려. Wait. Okay. So yung vocabulary. Now, ito pa pala. Muntikan ko na makalimutan. May pinagawa si Sergeant dati sa inyo, di ba yung sa TikTok? Muntikan nang magbukang Koreano challenge. Ginawa niyo ba yan? Ay, naya ko kasi makita yung mukha ko eh. Ewan ko kung ginawa din niyo. Pero sa atin, hindi naman makita yung mukha ninyo. Meron po akong ginawang 30-day challenge for grammar. So sa grammar na yon, although hindi po siya talagang totally complete package na lahat ng grammar mapag-aaralan po natin. Pero some of the grammars that we necessarily need in making sentences, kailangan po natin yan. And I know to myself that my time is not limited. Limited ba? No, not enough to explain everything. So itong 30-day will be a part of our exercises during the 1-week break. So di ba every once a week lang yung class natin? But I hope kahit na once a week lang, every day, just try to invest your time mga 5 minutes. Yung video na in-upload ko is mga 3 minutes lang yan, 2 to 3 minutes. Short lang, di ba? So every day, tag-isang video po yung gagawin natin. And then, you can write what you have learned. Tapos meron po akong ginawa mga ilang activities doon. No? So, ipapost namin yung link ng trailer dun sa ating group page nung 30-day challenge. So, everyone, if you are going to join in this journey, please comment down, I accept the challenge. All right? So, for the month of our intermediate class, this will be a part of our exercise and activities. We will be learning 30-day challenge para po talaga sa intermediate class po yun. Okay? Okay. And then, since today is our first meeting natin, di ba? It's my first time to see you. It's your first time to see me. It's our first time to have this interaction class. And I'm very happy to see everyone. And I hope you do the same thing. But of course, I want to hear all of your stories. How you felt, how you feel our class, kung nag-enjoy ba kayo, or ano man, okay, you can feel free. You can say anything, whether that is good or bad. Any feedbacks, you can share your hearts, your experience for tonight as you spend your time with me. So, if you feel comfortable with me, diba, pagka komportable ka, feel free to share anything, right? So, ako, feeling ko komportable na ako. Ikaw, komportable ka na ba? Parang hindi pa yata eh. Kapag hindi ka pa komportable, huwag ka na umattend next time, okay lang naman. Basta yung mga komportable lang. Yung feeling friends na kami, feeling close na kami, okay? So, feel free to share. Doon naman po tayo sa group page, tayo-tayo lang naman. No? So, we'll be posting our group picture for tonight in our group page. Ay, yung group page pala natin sa main page natin pinapost. So I hope I can see your comments. Kasi pagka i-PM nyo ko lahat, hindi ko mababasa lahat yun, hindi ko naman ma-open. Diba? So kahit mention nga lang, hindi ko nababasa yun. So please, you can comment down and share your reflection, how you feel tonight. Okay ba yun? Okay, pero pagka sinabi kong in Korean, baka hindi na okay. So sana, no, i-share ninyo. Before I end, di ba may pinagawa po akong main activity natin. That will be deadline on Thursday. So meron pang oras. Pero wag niyong isipin may oras pa. Gawin niyo na kagad pagka tapos ng klase natin para ma-refresh kagad. Okay? Before I end, meron din po akong i-upload na isang video para lang po sa guide po natin sa pagsusulat ng, di ba, meron po akong pinagawang practice, vocabulary, writing 3 times. So halimbawa yung nakikita natin sa screen. Patayin ko na yung screen share ko, ha? Halimbawa, 사자. Meron po tayong 사자. Hindi niyo nakikita, no? Ikikita ko. Hindi. Ayan. May light effects. Naka-filter din. Yan, nakikita niyo na? Ito lang sasabihin ko tapos tatapusin natin. Meron po tayong pattern sa pagsusulat, which is from left
to right, top to bottom sa left to right. Tama ba? Baka mali spelling. Sa left to right, top to bottom. Bottom of your heart. Okay, bottom of your heart. Sa bottom, top, and bottom. Alam niyo yung importance ng pag-aaral nito. Sabihin ko na ngayon yung mga Koreano, pagka nagsusulat kasi, titignan nila yung pattern. Pagka nakita nila hindi tama yung pattern mo, iniisip nila, ay, hindi pala edukado. Hindi pala nakapag-aral na mabuti. Kasi sa school, pagka elementary kami, tinuturo lahat. Although hindi po ako nag-elementary sa Korea. Pero tinuturo po siya sa elementary. And then, meron po kasi yung mga matitigas na ulo, na kagaya ng ilan dito sa class natin, na hindi po talaga nakikinig. Pero, if you practice this, kahit na hindi ka Koreano, pagka nakita ng mga ibang Koreano, ay, sino nagturo sa inyo yan? Ay, si sir, ano po, okay? So, maganda pong i-practice po natin. Para po sa sure na guide, I'll be uploading the video kasi meron po akong ginawa na video for the guide ng pagko-practice ng writing. No? So, is that okay, everyone? Naintindihan niyo po ba yung class natin? And I hope na nag-enjoy po kayo sa ating 2 oras na pagsasama. And I hope we can have more and more memories and classes and time spending together with you. Okay. So, 안녕하세요, 안녕하십니까. Every now and then, we will be learning the culture and history. Why? Why is it like that? Bakit ganun yung culture? Bakit ganun yung history? Paano naging mayaman yung Korea, no? Don't forget, we'll be having our quiz next week. Iba-iba yung quiz natin, no? Samot-samot. So, expect the unexpected. Pero syempre sinabi ko na yung mga mangyayari. So, expect the expected na sinabi ko, okay? Wala naman po tayong mga gradings, okay? Pero you can grade yourself when you see your answer kung ilan ba yung points na nakuha ninyo. Okay? Oh, pagod na pagod ako kanina. After having class video, parang nagising na yung antok ko. Ewan ko kayo pagka nantok na yata kayo ngayon eh. So, hindi na po natin papatagalin pa. Before we end our class, let's have a group picture. Ba? Sinabi ko lang group picture. Iba, kanina, ganyan na ganyan eh. Pero ngayon, iba talaga yung pagka papipicture, hindi kayo papatalo talaga. Kailangan maganda, no? Ganyan-ganyan pa. Wait lang, nasan yung pulbo ko, yung makeup ko? Wait lang, magano muna ako. Ready? Since today is our first meeting, annyeonghaseyo. Ano yung group picture natin? Group picture natin yung malaking heart. Gusto nyo? Iba-ibang pose naman tayo, okay? Ready? 1, 2, heart. 2, set. Then, 5. Sir, ang sakit na po ng kamay ko. Pwede mo po natin ibaba. Okay, teka lang. 3 seconds na lang. 3, 2, 1. Okay, another post. Since today is our first meeting, can we make one post? First meeting, first class. Bakit may ganun? Pakit yun eh. Dapat ganyan lang. Okay. 하나, 둘, 셋. 넷, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Okay. Thank you so much. Really had a great time with you. So we are now going to end our class up to here and see you next week. 감사합니다.